Ayan. Hello, good afternoon everyone. Yan. Kamusta? Kamusta yung 8-8 ninyo? Kamusta ang Monday? Ayan. So, sa mga Lazada sellers, no, nung saktong 12 a.m., nung 8-8, medyo nagkaroon tayo ng problem kasi hindi nag-take effect, no, yung sale price. And mga customers, nag-message sila, hindi rin sila makapag-check out. So, it was like an hour, nagkakagulo lahat ng Lazada sellers because yun nga, nagka-problema sa sale price nung 8-8. But, thank God, after an hour, no, naayos naman. And, the 8-8 still okay and still ongoing until, ano pa siya, 12 ng August, no? So, guys, dun sa support local. So this is the time that we need to support our other sellers na nagbebenta ng mga local products. Yan. And sabi ko nga, 'di ba, hindi lang yung sellers yung natutulungan natin when you buy local products, but also the people behind the products. Yun. Katulad sa product namin, hindi lang kami natutulungan nyo, but also those local farmers. Yan. And, yun, ba't nga ba bigla na pa-live today? Actually, kaya na pa-live today, this is, parang bigla ang live lang din. Walang plano, because it's sobrang busy today. But, I decided to go live because kakatapos ko lang magkaroon ng Zoom call with an aspiring entrepreneur, si Dude. I'm not sure if Dude is watching, kasi sabi sa kanya nood din siya. Dude is a public school teacher located in Samar. I would like to thank Coach Josh for connecting us, no? Because sabi nga ni Coach Josh Vasquez from Voicebox, Dude wants to learn how to do e-commerce daw. And then, yun nga, sabi ko, sige, Zoom call na lang tayo. Kasi ang hirap mag-explain, 'di ba, pag chat lang. So, Dude and I, nag-usap kami via Zoom call to explain ano ba yung e-commerce, paano ba siya makapag-start, and yun. And yun kasi rin yung mga na-receive kong messages and email over the weekend. Kasi nga, di ba, nag-open kami ng slots for the mentorship. And most of the time, people are asking, ano ba yung e-commerce? Pwede ba daw sa kanila yon? Kasi hindi sila techie and all. So, yun yung share ko sa inyo today. Like, ano ba yung e-commerce? 'Di ba? Bakit maraming tao ngayon ang nagve-venture with e-commerce? 'Di ba? Alam naman natin na nangyari yung pandemic, madaming nagsara na mga traditional businesses, mga stores, 'di ba? Yung mga matagal na nga mga brands, 'di ba? Like yung McDonald's sa Philcoa, sobrang tagal na nun, but they need to close down. So, sobrang nakakalungkot yung mga gano'n na ang tagal ng mga establishments tapos biglang magko-close. So, everyone, parang lahat ng tao, they are now looking into doing online business. Yan nga, e-commerce na tinatawag. So, let's check if para sa'yo ba tong e-commerce na to. So, I hope marami pa rin ako mabigay sa inyo na idea what is, e-commerce. But before I start, baka pwede naman kayo mag-shout, magparamdam kung taga saan ba kayo manonood. I have 18 viewers now all across SFE page, Smart Mompreneur, and YouTube channel. Yan, ayan, 26. So, sa 26 viewers, yan, sino-sino ba kayo? Ayan, si Coach Walter. Yung Coach Walter. Ayan. And si Z, ayan si Z. So guys, if you have any questions about our program, you can message our page. And si Z po is one of our admins. So she can answer all your questions about our mentorship. Ayan, si Catherine, or magkapangalan tayo. Letter C lang hi sa'yo from Bulacan. Hello po. Ayan, si Danny. Ayan, si Bonuri from Abu Dhabi. Wow, layo. Anong oras na dyan sa Abu Dhabi?
And si Danny, yan guys, si Danny, legit yan si Danny ah. May mga nag-message kasi sa amin if legit daw baka transaction si Danny. Sobrang, guys, legit yan. Admin namin si Danny. So, si Danny yung nagpa-process ng pairing sa, sa program. So, guys, legit yan si Danny at saka si Z, okay? Natatawa. Correct. So, legit. Ayan, 1 p.m. sa Dubai. And we have Jerome. Hi, Sir Jerome. Uy, na-miss ka namin, Sir Jerome. See you sa Q&A, live Q&A natin. Ayan. And si Sam from Laguna. Hello, Sam. Ayan. And last na. Ayan, si Felma from Bulacan din. Dami tayong audience from Bulacan. Hello po. So yan, so guys, hindi ko na to patagalin pa. Sobrang saglit lang to. But yun nga, sa mga gustong matuto about e-commerce, ano ba yun? Ano ba yung una nyo dapat malaman if you want to venture with e-commerce? Okay, but of course, papakilala ko muna yung sarili ko para sa mga hindi pa nakakakilala, baka natisod mo lang tong video na to, diba? Na sino ba ako and bakit mo ako dapat pakinggan sa webinar na to. Okay, sa live na to. So, you can call me Trixie. I am a graduate of Bachelor of Science in Nursing sa batch 2007. And I am an OFW for 4 years sa Singapore. Bakit ko ginagawang e-commerce? Because I'm an autism mom. Hindi ko nakikita yung sarili ko na magiging empleyado ako. So, pinasa ko ang online selling kasi kailangan ko supportahan yung needs ng special needs child na meron ako. And ang nakikita ko mabilis na paraan nun is through online selling. Ayan. That's why I've been a Lazada seller since 2015. And ayun nga, kung napapanood nyo na sa YouTube, I am the founder of Smart Mompreneur PH, where I share mga tutorials, mga webinars din about e-commerce, and I also invite mga experts sa iba't ibang field na kailangan mo to start yan, e-commerce. So, yan. So, ano na nga ba yung e-commerce? Okay. So, e-commerce is also known as electronic commerce. It refers to the buying and selling of goods or services using the internet. Okay. So, you need an internet para matawag na e-commerce yung ginagawa mo. Kaya yung mga nagtatanong, hindi po ako techie, hindi po ako marunong gumamit ng computer, pwede ba sa akin yung e-commerce? Actually, para makapag-venture ka sa e-commerce at marunong ka kahit basic paggamit ng computer, ng laptop, ng cellphone, basic navigation, dapat alam mo yan. Because if not, hindi na pwede sa'yo, but it will take a lot more time for you to learn. Diba? Because, yun nga, kasi para makasanayan mo isang bagay, kailangan na aralin mo talaga. So, you need to put extra effort pa. Okay? So, you need to have at least basic knowledge on how to navigate using a computer, a laptop, and a mobile phone. Okay? So, yan. And dapat may internet ka. So, yan. Kailangan may internet. So, yan. Yun yung e-commerce. Okay? So, ano pa yung mga advantages and disadvantages ng e-commerce? So, guys, hindi laging masaya, hindi laging advantages lang ang meron sa e-commerce. Meron niyang pros and cons. Okay? So, for the advantages, of course, kapag nag-venture ka sa e-commerce, meron kang larger market. Okay? Lahat ng tao, kahit nasaan lugar sila, pwede nila makita yung products mo. Not like if you have a traditional business, 'di ba? Na meron ka sari-sari store, sino lang ba makakakita nun? Of course, yung mga dumadaan lang doon sa lugar na yon, kung nasaan yung store mo. Okay? And then next is fast response to consumer trends and market demand. Kapag nag-e-commerce tayo, mas madali natin malaman ano yung mga kailangan, ano yung mga trend ngayon, 'di ba? Kasi nakikita mo yan
pag nag-research ka online, ano ba yung madalas na sinesearch ng mga tao, ano ba yung mga kailangan nila, ano ba yung uso ngayon, 'di ba? So, ganyan. Diyan, minsan yun yung mga ginagamit natin para makapag-decide tayo kung ano ba yung mga gusto natin ibenta sa store natin. 'Di ba? And then next is lower cost. Of course, if you want to venture with e-commerce, it's easier to start kahit na maliit na halaga or maliit na puhunan. Not like if you're going to venture with traditional businesses, kailangan mo mag-rent ng lugar, kailangan mag-hire ng tao, 'di ba? Ganun agad. Not like with e-commerce, hindi mo kailangan magrenta agad. I mean, you can just do it sa bahay mo. Like ngayon, kung nasan ako ngayon, sa bahay, may wifi ka lang, may laptop ka, pwede mo lagay dyan yung products mo. Kumbaga, hindi mo kailangan additional cost to start a business. Hindi mo kagad kailangan magrenta ng lugar, hindi mo kagad kailangan mag-hire ng tao to start your e-commerce business. So, madali lang siya compare sa traditional. And sabi nga, more opportunities to sell. So, like na explanation ko kanina, mas madaling makabenta online dahil mas marami kang tao na makakakita ng products mo. Diba? Mas marami kang pwedeng makita na items na pwede mo rin ibenta. So, mas maraming opportunity to sell. Ayan. And ito, ability to scale up or down quickly and unlimited shelf space. So, isang advantage ng e-commerce nung nagkaroon ng pandemic, it's easier for us to scale down muna. Like, mas madali na sabihin natin na, wala muna, pwede kang may mga scheduling ng mga tao mo, 'di ba, na hindi masyado maapektuhan yung operations ninyo, ganon. Not like with traditional, sobrang ang hirap na sabi mo wag mo na kayo pumasok ngayon and all, 'di ba? Kasi magsasuffer yung business. And yung pag-scale up din, pag e-commerce, mas madali lang mag-hire ng mga virtual assistants ngayon, 'di ba? So, yan. And for the disadvantage naman, of course, alam natin na isang disadvantage ng e-commerce is lack of personal touch. When you do e-commerce kasi, hindi mo naman nahahawakan, hindi mo naman yan parang nafi-feel yung mga items online, 'di ba? So minsan makikita mo lang yung item sa picture. So magpapa-import ka, tapos parang diyan napapasok yung reality, expectation versus reality, 'di ba? So pagdating sa ng product, di pala maganda, hindi ito yung hinahanap mo. So yun lang yung mahirap doon. And when you're selling din sa online, dahil nga hindi naman nahahawakan or nakikita ng mga customers natin yung item natin, minsan yung satisfaction, iba-iba kasi ibig sabihin nun. Merong mga customers na ma-appreciate agad yung product mo. Meron naman customers na akala mo, let's say, 150 lang yung product mo, akala mo naman 1,000 yung binayad nila. Parang ganun, di ba? Yun yung isa sa mga disadvantage. Yung level ng satisfaction ng customers, iba-iba. So, yan. Kaya minsan may mga matatanggap tayong review na hindi maganda yung products, pero meron naman tayong mga customer na sobrang na-appreciate na yung products natin, di ba? So, yan. And next is price and product comparison. Of course, kapag online ng products mo, madali malaman ng mga competitors mo yung pricing mo, and yung mga customers, mas madali silang, ay bakit dito sa isang store ganitong presyo lang to? Bakit sa'yo mas mahal? Or minsan naman, bakit sa'yo mas mura? Di ba ganito yung presyo nun? So yung mga customers, nagkakaroon pa sila ng comparison, and sobrang laking bagay nun sa buying decision nila. So kaya mas maganda na marunong tayo sumagot or i-address yung mga ganitong concerns ng mga customers natin. So yan. And of course, isang disadvantage then is need for internet access. If you want to venture with e-commerce, dapat maganda yung internet connection. And alam naman natin dito sa Pilipinas, sobrang ganda
ng internet connection natin, 'di ba? So tulad ngayon parang laging yata ako, so converge baka naman. So, yan. So, bakit disadvantage yun? Kasi nga, kapag nawalan tayo ng internet access, sirang-sira yung business natin. Hindi tayo makapagsagot ng inquiries, hindi mo ma-access yung store mo, 'di ba? So, yan, yung isang disadvantage. Kasi nga, it rely heavily, ito rin, yung huli is sa website. So, minsan nagda-down yung websites, nag-under maintenance, so sobrang affected ang business natin kapag ganyan. Okay? And last is yung inventory. Bakit nasa disadvantage yung inventory? It's because sometimes no, akala natin sobrang tuloy-tuloy na yung winning product natin na yun. Na akala natin forever na siyang mabenta. Then biglang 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 humina. So, marami ka ngayong stocks. So, ngayon, ang kailangan mo lang gawin to dispose it, bababaan mo yung presyo. So, minsan nagsasuffer yung, profit. 'Di ba? And, ayun na nga, yung business din. So, yan isa sa mga disadvantage. Because if you want to venture with e-commerce, you need to have products on hand. Ako, mas gusto ko pa rin na product on hand para I have my own control and I can personalize my products then. Like, I can send thank you cards and all. So, yan. So, yan yung mga disadvantages. Ayan, so check muna natin, baka may mga questions kayo. Ayan, sige. Guys, if you have any questions, message lang kayo or comment below. Okay? So, ayan, how to find the product to sell daw ba? But, ito, first is determine your customers' demographics. Okay? Actually, ayan. Ito yung isa sa mga mistakes ng mga tao ngayon. Like, they actually find the product muna. But actually, ito pala is dapat alamin mo muna yung target market mo. Okay? You should know kung sino yung bebentahan mo. Okay? Sino ang target market mo? And bakit yun yung ibebenta mo dun sa audience mo? Okay? Because most of the time, ang mistakes ng mga gustong magbenta online is bumibili agad sila ng products. Bumibili sila agad ng products kasi sabi ng kapitbahay nila mabenta. Nakita nila ito yung nagbigay or nagpayaman dun sa kakilala nila. Kaya sila din bumili na ng ganun. But the thing is, ikaw mismo, hindi mo alam sino ba bebentahan ko nito. Para kanino ba tong products na to. Okay? So, first, you need to know or determine your customer's demographic. Okay? Sabi nga, not unless oxygen yung binibenta mo, mabenta yan para sa lahat ng tao. Kasi kailangan ng tao ang oxygen. But, kung hindi oxygen binibenta, para kanino yan? Para ba yan sa babae, sa lalaki, sa bata, matanda, conservative, mga class, mga mayayaman? You need to know the demographic of your customer. Kailangan mo malaman sino ba yung bebentahan mo niyan. Anong klaseng tao or parang sabi nga customer avatar, 'di ba? You need to imagine ito yung customer na gusto kong bentahan nito ng product ko na to. And of course, pag na-determine mo na kung sino siya, you need to determine ano yung kailangan nung customer mo na yun. 'Di ba? Let's say ang napili mo yung mga plus size women, yung mga chubby-chubby, mga matataba, yung mga ganyan. So, ano ba ang kailangan ng mga tulad ko? Pagdating, halimbawa sa clothing, let's say, syempre, mas malalaking sizes, 'di ba? Or kung gusto mo naman supplement, pwede mo kami opera ng mga coffee na pampapayat, yung mga ganun. So, from there, you need to identify ano bang kailangan nung customer ko na naiisip ko. Okay? And of course, next is, sobrang halaga nito because most of the time, tayong mga nagbebenta online, may product na, meron na tayong audience, pero hindi mo alam kung saan mo ibebenta. Nandiyan na yung product, tapos doon ka pala magtatanong, saan ko kaya pwede ibenta yung products ko?
So, bago ka bumili ng mga inventory mo, ng products mo, you need to know, saan ko ba to balak ibenta? Balak mo ba yun ibenta sa Lazada, sa Shopee? Gagawa ka ba ng website? Gagawa ka ba sa Pinterest? Gagawa ka ba ng page? So, yun. You need to know saan mo ibebenta yung mga products and saan ka makikiconnect doon sa customer na yung demographic mo. Okay? Kasi kapag wala ka nito, mga to, then you have the product na, believe me, kahit gaano yan kabenta sa iba, hindi mo yan mabebenta. Kasi ikaw mismo, hindi mo alam kanina mo ibebenta, paano mo ibebenta. Diba? So, you need to know these three. So, yan. And then, ayun, know your target market. Nagkabaliktad yung yung slides ko. But yeah, that's know your target market first. Okay? So, guys, know your target market first. Hindi ka magpa-product research agad. You should know sino muna yung gusto mo bentahan. Ano yung problem nila na gusto mong solusyonan. And then, pag alam mo na kung sino at ano, then you start looking for the product. And sabi nga, di ba, don't find customers for your products, you find products for your customers. And paano ba yon? So you need to solve a customer pain points, appeal enthusiastic to the hobby. So let's say, mga gusto mo yung mga sa mahilig sa kotse. So ano ba yung mga kailangan ng mga mahilig sa kotse? 'Di ba? Yung mga car diffusers, panlinis ng kotse, mga tire shine, yung mga ganyan. So you need to know ano yung kailangan ng mga mahilig sa kotse, mahilig let's say mahilig manahi, mahilig mag-drawing. Yan. Yan yung mga dapat mong alamin. Or you can also go with your personal passion. Ikaw mismo, ano bang gusto mo? Marami kasi, ito natutunan ko sa mga successful na nagbebenta online, na ikaw mismo dapat naniniwala ka sa product mo, na kung ikaw ang bebentahan ng product na yon, dapat gagamitin at bibilin mo rin. Because it's nonsense and it's useless for you to sell something na ikaw mismo hindi ka naniniwala at hindi mo gagamitin. 'Di ba? So, go with your personal passion. Yan. Next is consider your professional experience. So maybe, yun nga, teacher ka, di ba? So maybe you can sell like books, mga school supplies, or whatever you're using with your professional experience, di ba? Ayan. Then next is capitalize on trends early. So ano ba yung mga nauuso? Like, ngayon, palapit na yung bare months, di ba? Ano ba yung mga products na mabenta kapag bare month? So, pwede ka nang mag-isip ng mga bagong Christmas tree, Christmas lights, or baka may bagong costume na si Santa Claus, diba? So, you can check those items na, you know, magiging uso ngayong bare months. And isip ka na. Yan. And then, you can also check mga reviews dun sa mga existing products ng mga nagbebenta sa Lazada, sa Amazon, sa Shopee. Check mo yung mga baka may kailangan sila, may mga nare-recommend sila sa seller. Then, from there, you can also think ano yung pwede mong ibenta din sa mga customers na yun. Baka kasi mga reviews dun sa isang store, ang pangat ng quality ng bedsheet, or ang pangat ng quality ng damit, or ang pangat ng quality ng gadget, then maybe eto na yung time mo to shine, 'di ba? Na mag-deliver ng quality bed sheets, quality shirts, or quality na gadgets, 'di ba? So, yan. And then you can also do browsing ng ano yung trending on sa mga marketplaces. So, check mo lang sa Facebook Marketplace, ano ba yung madalas na sinesearch doon, ano ba yung mabenta, ganyan. Ayan. And then, of course, bakit ba natin gusto magbenta online? It's because, of course, we want to have profit. Diba? Hindi naman tayo magbebenta na ang kita lang natin 5 piso. Though, well, of course, Chinese, mindset na okay lang babaeng matubo basta madami benta, diba? But, of course, okay, tama naman yun. Mali mo nga naman yung 5 piso, tapos
1,000 pieces naman yung mabibenta mo araw-araw, magkano din yon. But of course, it depends on the product. If you really want to, make profit, let's, sell quality products na may higher profit margin. Diba? Para mas mabilis natin maramdaman yung pagod, yung hirap natin sa pagbebenta ng product na yun. So, yan. And then, you can do the product research. Ano ba yung product research? So, product research provides information on the specific and required characteristics of a service or a product. It helps entrepreneurs to understand the needs of the customers in a much better way so that the required product can be tailored appropriately. So, alam na natin kung sino yung target market natin. Okay? Alam na natin kung ano yung kailangan ng market. So, ngayon, magpa-product research na tayo. Okay? So, ano ba yung mga kailangan? So, ngayon, sabi mo, I want to address yung issue na maraming tigyawat. So, ngayon, magpa-product research ka na. Ano ba yung mga kailangan ng mga taong ang gusto nila magkaroon ng solution yung acne problems nila? So, do the product research na. So, paano ba tayo maghahanap ng tamang product? So, of course, yung price, check mo if yung cost of good mo, kayang mark up pa ng maganda. Kasi anything expensive, it means spending much more to get started. Like ito, let's say, I have this item, ito nga yung G printer. Yung G printer, actually, mahal yung puhunan nito, yung cost of good. But, mabenta siya and kaya mo siyang, mark upan ng maganda rin. Yun lang, mataas yung kailangan mong ilabas na puhunan. Diba? Though meron namang mga products na mababa mo siya pwedeng makuha, like factory price talaga. And then, pag nakita mo sa marketplace, sobrang pwede mo siyang mark upan ng maganda. So, yun yung mga hanapin natin, yung cost of good na mababa lang, pero ang quality maganda rin. Tapos maganda rin yung pwede natin itubo. So, yan. And then, check mo rin if shippable ba siya. I'm not sure if may word or term na shippable talaga. So, I just put it there, shippable. So, check mo if madali ba yan madedeliver sa'yo or sa customers mo din. Yun nga, katulad nito, yung G-printer, malaki siya, so bulky. Let's say may mag-order sa amin na taga Bulacan, taga Laguna. Sobrang natatakot ako minsan na ipa-deliver or ipa-ship siya through the couriers kasi alam niyo naman dito sa atin, kahit na paulanan mo yan, buhusan mo ng fragile na sticker, hindi nila ganun talaga iniingatan. So, yan. Isa yan sa mga kino-consider ko rin. Kaya mga products namin, sobrang maliit lang sila. Kasi takot ako sa mga breakable na product. But of course, it depends naman yan sa'yo as a seller. If you are willing to, invest on the packaging din, the bubble wraps and all, so wala naman problema doon. But yan yung mga kailangan may consider when you want to sell any items online. Paano mo siya i-deliver? Paano mo siya i-ship dun sa customer mo? Diba? Kasi kasama yan sa cost mo. Yan. And sourceable. O, diba? Yung mga terms. Again, di ko alam kung merong term na sourceable, but yeah, sourceable. So, you need to check if yung items mo ba madali or marami ka makikita na supplier niyan. Okay? If you can find like suppliers who can provide the products you have. Diba? Kasi kung isa lang yung supplier mo niyan, tapos biglang naging winning item, then it's so hard to sustain or to maintain yung demand ng mga customers. So you need to check if you have like multiple suppliers for that particular product. Yan. And seasonality, you need to check if your product is seasonal, diba? Or if the customers will just buy it by emotions. So, I highly recommend na gamitin nyo yung Google Trends. Just type Google Trends sa Google. Diba? Redundant. So, just search Google Trends and check if your products is still on trend. And ano na ba yung niyan? Pataas na ba? Pababa ba yung searchability niyan? So, there.
So this is Google Trends. So search nyo na lang. You can just type there your product and see if kamusta yung trend niyan. If mataas pa ba yung demand or pabagsak na. So pag pabagsak na, wag mo nang ituloy ang pagpapa-import niyan kasi baka by that time na dumating yan sa'yo, wala ka ng market, wala na siyang, wala na, hindi mo na ibenta or baka pabagsak na yung presyo. That's what happened dun sa mga, di ba, nag-hoard ng face shields, ng face mask. Kasi nung nag-lockdown last year, 'di ba? Sobrang uso 'yan, sobrang mahal ng face shield, ng face mask. Tapos nung dumating na lahat ng pina-import nila dito sa Pilipinas, wala na. Bagsak presyo na uli. So, lugi pa. Ayun, kaya yung iba nagli-liquidate na lang kaysa nga naman totally wala silang kitain, 'di ba? So, 'yan. Okay, so now that you know your target market, your product, nakapag-product research ka na rin, so now it's that time for you to identify if you're going with general or a niche store. So you need to understand the difference between the two. So what is a general store and a niche store? So di ba guys, akala nyo kasi, lalo na sa mga newbies, di ba, yung wala talagang idea how to do e-commerce. Akala nila if you have product, just post it online and yun na yun. But then actually, you really need to identify if you're going with general or a niche store. Ayan. So, ano ba yung general store? So, a general store is one where you're selling items based on a general topic. So, for example, a general store owner, you might build a fashion store. Okay? So, pag sinabing fashion store, general store ka, fashion yung category mo, you will not just sell one clothing line. Like, let's say, you will sell lahat ng klase ng damit, pambabae man yan, pang lalaki, pang bata, or pang baby. Okay? Basta, ang store mo is generally fashion store. So, yan. Yan yung general store. But, ayan. So, pros and cons muna tayo of a general store. So, ang pros ng general store is, yon, you can reach more people when you sell multiple products. Of course, kapag mas marami kang products sa store mo, parang ano ka na, SM, 'di ba? Parang department store ka na. Parang lahat ng item meron nasa store mo. Yeah, and then you can do cross-selling products. A general store is also more stable than one product store. Yun nga, kasi mas marami kang pwedeng offer sa customers mo. It is also flexible to start because you don't need to focus on a specific niche only. Ayan. And then, you can test multiple niche in your store at the same time. So, pag general store ka kasi, let's say nga, yung fashion, di ba? You're selling women, men, kids, or baby clothes. Malalaman mo doon sa store mo kung ano bang niche or anong category pa yung masabenta, kung pang-baby ba. So, kung mas mabenta sa store mo yung pang-baby, baka mas maisipan mo pa magkaroon talaga ng niche store na puro baby products. Let's say baby clothings, mga toys, ganyan, anything na pang baby. So, 'di ba? So, 'yan. And then it has a long-term potential because you can easily pivot to different products. Ayan. So, yun nga, kung dahil marami kang binibenta, tapos ma-identify mo na, sobrang benta pala nito, then mas madali kang mag-focus na lang dun sa particular product na yun. Ayan. Then next is easiest and quickest to set up. So, pag general store kasi, diba, yun nga, basta lagay mo lang yung mga products mo doon, and then, sige, ika-categorize mo na lang siya, then yan, may general store ka na. Ayan. Ayan. Cons naman yan is product-related tasks are overwhelming. Yan kasi pag sobrang dami mong products, ang dami mo kailangan edit, yan kailangan mo pa rin nga ika-categorize para makita siya ng mga tao sa stores mo. And kapag mas marami kang binibenta sa store mo, minsan nakakalito, ano bang dapat ko unahin? Yung pambabae ba, panlalaki, yung pambaby, o yung pambata?
'Diba? Sample, ganun. Or like, if you have a dropshipping store naman, general store din, meron din, halimbawa, bed sheets, curtains, tapos may kitchenware. Parang, alin ba yung unahin ko ibenta dun? Yung kitchenware or yung mga bed sheets? Minsan nakaka-overwhelm. Parang lahat sila gusto mong ibenta. And di ba sabi nga nila, when you are selling parang lahat ng klase ng item, it's like selling to no one. So, yun yung isang disadvantage. And ito, competition is way too intense. So, kapag general store, asahan natin, marami ng ibang sellers na nagbebenta ng product natin. Diba? So, yan. And of course, it's nearly impossible to rank high for a chosen keywords. Of course, if it's a general store, ang mahirap yan maka-rank ng keywords because yun nga, maraming na yan for sure na nagbebenta. Ayan. Ayan, then sabi ko nga kanina, you don't know what to focus on dahil sobrang dami mong products. Parang lahat gusto mo ibenta. Parang feeling mo lahat winning item. So, ang hirap mag-focus kung ano ba talaga muna yung gusto mong ibenta. And then, it's difficult to build a brand. So, it happened to us when we are doing a general store for our dropshipping, dropshipping store. Yung pangalan na naisip namin is for a sleep category. But then, bigla nagkaroon ng mga iba't ibang products. So, parang hindi na siya akma agad. And ang hirap niyang hanapan ng pangalan because nga, iba-iba yung products na binibenta ko. So, ang hirap parang hirap minsan mag-isip ng store name pag general store. Para sa akin lang by the way, I am pro niche store kasi. Tuwing magawa ko ng store and nagbebenta ako online, I always go with a niche store. Talaga specific people with a specific product. But I am not against naman doing general store kasi marami naman din talaga successful na seller with a general store. So, you just really need to know lang talaga yung strategies and marketing kapag mag-general store ka. Ayan. And then, conversion rate is low because most visitors are only checking out products without buying intent. So, minsan, di ba, magtataka ka bakit ang taas naman ng visitors ko pero wala masyadong bumibili. Maybe because parang nagba-browse lang sila pero hindi naman talaga nila balak bumili sa store mo. Parang titingnan nila ano pa bang meron dun sa store na to. Not like kapag, yan nga, niche store, katulad ko, let's say, plus size. Alam ko talaga na pupuntahan ko kagad plus size items. Ano ba yung ano? And I already know na gusto kong bumili ng item na yun. Not like kapag pumunta ako sa isang general store na fashion, parang i-check ko, bibili ba ako para sa husband ko? Bibili ba ako ng damit para kay Boaz? Para sa akin? May ganun. Kaya minsan, ang taas ng visitors, ng views, pero walang conversion rate. So, yan. So, nasa sa atin na yan, paano natin sila mako-convert. Diba? So, yan. And next is, a general store has more competition than a single product store. So, yun nga. Because most of the time, general stores, makikita mo talaga yung products nila sa iba pang stores. So, yan. Let's say yung air fryer. For sure, yung air fryer na yan, hindi lang ikaw yung nagbebenta niyan. Marami pang ibang stores. Yung Himalayan salt lamp, madami din yan, nagbebenta online. Diba? So, marami kang kakompetensya sa product na yan. So, yan. And then, punta na tayo sa niche store. So, ano ba yung niche store? So, a niche market is a small part of a larger market that has its own specific needs, which are different from the larger market. So, like what I mentioned kanina, sa general store natin, ang example natin is fashion category that caters not just a single clothing line, that they cater men, women, kids, baby clothes. But for a niche store, alam mo kung sino yung direct market mo. Yun nga, let's say fashion category, ang direct market mo are those
plus size. Ang isang example niyan is si Samgar. Yan. Shout out to Sir Gary Lo. So sila, yon, they cater mga plus size, damit. So you can check, yan. Ang di ko makakalimutan na sinabi ni Miss Sam, bakit nila naisipan magtayo ng Samgar, it's because siya mismo, kasi nahihirapan siya maghanap ng mga plus size na damit. Kaya sabi niya, bakit hindi na lang ako gumawa ng fashionable para ma-help din niya yung mga plus size women, diba? Still fashionable, diba? Kasi minsan, sabi nga nila, kapag plus size ka na, parang wala ka ng karapatan magsuot ng mga fashionable na design na damit. But, yeah. So, yun yung in-address ni Samgar. So, yun yung example. Niche store. Okay? Ano naman yung mga pros and cons ng isang niche store? So, ang pros, of course, position yourself as the brand that a specific audience can go to. So, like what I said kanina, si Samgar, diba? Example natin, if people are looking for plus size dresses, clothes, yan, they can go to Samgar. Si Samgar agad yung may isip nila. Kailangan ko ng pang-office na na plus size na damit. They can go to that store. Diba? Alam kagad nila. Or si plus size boutique ni Miss Mayet. Ayan. So, yan yung mga ambassador ng seller ng Lazada. If you're looking for plus size dresses, you can go to those stores agad. Sila agad yung may isip mo. Yan. And then a more focused business that the right customers can relate to. So, kaya madali sila makapag-convert yung mga niche stores kasi nga alam agad nila kung sino yung target market nila. Na meron lang specific na tao, specific na concern yung tao na yun na nasasagot agad ng business nila. So, sure yun. Sure agad na makapag-convert. Diba? Ayan. And it's easier to manage yung mga niche store, which is totoo naman. Mas madali talaga silang i-manage kasi nga yung mga products mo naka-focus lang sa isang particular audience. So, mas madali ka makapag-isip, makapag-diversify ng mga products for that specific audience. Like, ngayon, with Disciple Brew, diba, din naman sa brand ko, puro coffee pa lang siya ngayon. But I am already consulting yung mga kakilala ko na brand strategist, yan, si Coach Walter. Ano ba yung products na pwede ko pang i-add na pasok dun sa target market ko na hindi lang kape yung ibebenta namin. So, may mga naisip na kami. So, 'di ba? Parang doon ka lang naka-focus. Kasi kung general store 'yan, ano ba bang kailangan ng mga tao ngayon? Mga tao. So, 'di ba? Parang lahat ng tao iniisip mo ano bang kailangan nila. Which is ang daming kailangan ng tao ngayon. And sobrang hirap sagutin ng ano bang kailangan nila, 'di ba? Not like ano bang kailangan ng isang busy na tao, 'di ba? So, meron kang specific focused na audience. Ayan. And then, face moderate competition with a highly specific selection of closely related products. Kapag niche store kasi, may competition pa rin, pero hindi siya kasing heavy tulad ng sa general store. Because if you have a niche store, you can also do parang branding. Mas madali mag-branding. Diba? And alam nating lahat, napag-usapan natin yan ng Saturday, that if you have your own brand, maganda yung branding ng store mo, mas madali ka makakapag-compete sa market. So, yan. Yan. And if you have a niche store, you have a clear idea of your customer's profile, yan, demographics, and be able to perform targeted marketing strategy. So, of course, dahil alam natin nga yung audience natin, alam natin yung ugali nila, alam natin kung paano yung kiliti nila, so doon natin sila atakihin, 'di ba? Ano yung makakapagpa-yes sa kanila na bilhin yung product natin.
And of course, last is higher conversion rates than a general store. For me, mas mataas ang conversion rate kapag niche store dahil nga alam na kagad ng customers mo, yung audience mo na para sa kanya yung binibenta nung store mo. Na lahat ng nasa store mo, yun yung kailangan niya. Okay? Kaya, ayan, for me, I really go to with a niche store. Para yung relationship din kasi sa customer mas madaling mag-build, mas maintindihan mo din sila agad, mas madaling makiconnect and magkaroon ng conversation. Like, yun, sample is with my product, yung coffee nga. Though hindi kasi ako mahawak ngayon ng chat, meron akong taga-sagot ng mga inquiries. But kapag free ako, yun, nakikonnect din ako sa customers. Like, sinasabi nila, mahilig talaga sila sa coffee, they love coffee. So from there, we can have a connection, relationship, and a conversation. And kapag alam naman natin that when we build trust and relationship with our customers, sureball yan. Mapapabili mo sila. Diba? So, yan. And cons, eto, hindi masyadong marami ang cons. Ang bias ba, konti lang. But yeah, based on my experience, ang cons nito is you need to research or to understand what you're selling and the people you are targeting. Since this is a niche store, it's very detailed na alam mo kung sino yung mga tao na bebentahan mo and yung product na para sa kanila. So, ang isang cons nun is kailangan mo detailed, detalyado na and maingat na pagre-research about them. So, yan. Next is test one niche at a time and to find a profitable one. Not like a general store, di ba sabi natin, if you have a general store, mas madali mong malalaman kung alin ba yung mabenta, ano ba yung hindi. Kumbaga nakapag-test ka all at the same time, not like with a niche store na, yun nga, isa-isa lang yung pwede mong i-test, mas matagal bago ka makahanap ng product na mabenta talaga. So, yun naman yung isang sa cons nun. With my experience naman with a general store, nung nalaman ko nga na, sobrang mabenta pala yung bedsheet or mabenta pala yung Himalayan salt lamp, nagkaroon kagad ako ng idea na these two items, I can source it on my own and sell it. Diba? So, gano'n naman, nagkaroon ako ng idea. Pag naka-experience ka naman ng general store. Ayan. And then last, you limit your turnover and reduce potential sales. Yun din, of course, you will be missing out chances, opportunities like, kasi nga, nakafocus ka lang sa isang product, sa particular niche, minsan namimiss mo na mabenta pala tong ganitong product, pero dahil sobrang nakafocus ako sa niche na to, sayang, 'di ba? Hindi ako nakasabay sa pagbenta ng item na 'yun. So, 'yun lang. May mga talaga pros and cons, 'di ba? But I am sure you can really figure it out naman once nandun na kayo sa situation na 'yun. But yun nga, it's very important for you to identify which category you're going to. If do you want a general store or a niche store? Okay. Or if yung product mo ba, saan ba siya mas mag-work? Mag-work ba siya sa general store or a niche store? But then again, before mo isipin lahat ng yan, bago mo isipin kung general store or niche store ka ba, isipin mo muna sino ang target market mo. Okay? You always start with your target market and then product and then doon mo na isipin kung saan mo siya ibebenta and kung general or niche store ba yung gagawin mo para dun sa audience mo na yun. Yan. So, kung maghahanap ka naman ng products, yan, you can go with Facebook page, Facebook Marketplace, Facebook groups, Shopee, sa Divisoria, mga direct manufacturers, direct warehouse. So, yan. And meron namang mga product hunt tools. Yan, meron din yan. Yan nga. Or you can also check
Google Trends, yan. And when you are selecting a supplier, of course, you need to check, guys, if legit ba sila, and tingnan nyo yung credibility ng suppliers ninyo, kung they can really deliver on time. Minsan kasi sa umpisa lang yan, syempre, magaling, di ba? Yun pala, pag yung mga succeeding orders mo na, lagi ng palyado. So, you need to check their credibility din, yung reviews, always check their documents, if legit supplier ba sila. So, be careful because meron kaming student na gusto niya kasi mag-RTW, so nagpaano siya sa Taytay, tapos na-scam lang siya. So, hindi na-deliver yung mga orders nila. So, you need to check talaga. And, huwag kayo basta-basta magpapasilaw lang yung mga promises, again, sabi nga, di ba, kaya nga may kasabihan tayo if it's too good to be true, then it's not true. Diba? Sabi nga. So, wag tayo basta-basta magpapasilaw sa mga promises. So, you need to check your suppliers carefully. So, again, you can always check naman yan sa mga Facebook page nila, Marketplace, Facebook group, Shopee, yan. And kapag kayo sa suppliers, try nyo muna kung pwede mo na small quantity, di ba, for you to check the quality, and kung okay talaga. Hindi naman dapat all out agad and madami agad. You can start with small quantity to check the quality and kung paano ba yung serbisyo ng suppliers mo. Kung madali ba sila makontak. Kasi kung umpisa pa lang, inaabot na sila ng 2 hanggang 3 araw bago mag-reply, ay wag niya nang, they're not magandang kanegosyo. Yan. Hindi yung mga gano'n na ang tagal mag-reply. Diba? So, isa yan. Isa yan sa mga pwede nyo i-consider. So, ayan. And if you're planning to do importation naman, ito yung mga forwarding companies that I can vouch for you. StratQuad. Yan. You can check StratQuad. Si Sir Charles C. yung owner niyan. You can also do Seller Gateway and Subcart. Yan 3 forwarding company na yan. You can check all them 3. Madami pa ang forwarding companies na pwede nyo, but ito lang kasi palang tong 3 na to yung kilala ko. So, but you can still check other forwarding companies naman. Yan, baka may kilala din kayo or meron kayong kakilala na may alam din. Yeah, you just need to really check yan and review yung mga supplier and forwarding companies ninyo. Yan. Yun. So, there you go. Question and answer na. So, if you have any questions, you can comment below. So, guys, I really hope that somehow I was able to share with you some learnings, no? Kasi nga, dapat di naman ako talaga magla-live today. It's just that, yun nga, nakausap ko kasi si Dudes or yun nga, he really wants to do e-commerce pero wala siyang idea how to start, where to get the products, how to get the product, ano ba yung dapat ko ibenta, ano ba talaga yung e-commerce, diba? So, maybe some of you, yung mga nanonood ngayon, mga newbies, diba, aspiring e-compreneurs din, now, at least man lang magkaroon kayo ng idea na, hindi bala basta-basta na gusto ko lang magbenta ng, let's say, ng air fryer. Kasi uso ngayon, bebenta ko na din. Pwede naman, bili ka ng air fryer, but the question is, kanino mo siya ibebenta? Saan mo balak ibenta? Because may nabasa ako sa isang group na kapag pa-import na siya, may product na siya, dumating na siya, tapos doon lang siya nagtatanong, saan ba siya magandang ibenta? Where in fact, dapat, bago mo palang pina-import yan, bago mo palang binili yung product na yan, alam mo na kung saan mo siya dapat ibenta. You should already know where you should place the product para mabenta. Alam mo na dapat kung bibenta mo ba yan sa Lazada, alam mo ba kung sa Shopee, mag-website ka ba, kung page, Instagram. So, yun muna yung dapat na
isipin mo. Kasi yun nga, common mistakes natin is, bili kagad tayo ng products. Products agad yung iniisip natin. Pero hindi natin iniisip, kung ano, kanino kaya ito ibebenta? Di ba, iniisip mo kasi, bibenta ko to sa mga kapamilya ko, sa kaibigan ko. Guys, alam nating lahat na kapag meron tayong binibenta, huling bibili sa'yo, kakilala mo. Never nangyari na pag may products ka, ang unang susupport sa'yo para bumili niyan, kailangan mo pa nga brasuhin, di ba? Na, bumili ka naman ng products ko, parang ganon. But, yan, sad reality yun, na not every time, ang unang support sa'yo, kakilala. So, that's why it's very important to know kanino mo siya ibebenta. So, yan. Ayun. So, sana nakapag-share ako sa inyo. So, may question lang tayo. Yata question to. From Jeneline. Yun, really helpful. It is a question for me and I find the answers. Wow. Yun. Ganda. Thank you. Yun. Thank you. And siguro hindi by accident na nanonood ka ngayon kasi sabi mo nga it's a question for you and nasagot natin today. So, yan. Yun, thank you for watching and thank you, may natutunan ka at nasagot natin yung question mo. Ayan. And from Jolly, necessary po ba na on-hand ang items? Dropshipping kasi prefer ko. Wala akong time mag-pack ng orders. It is not necessary since we have a dropshipping option, but for me, based on my experience, I prefer na on-hand ko yung items. Though I'm still doing dropshipping, I still have dropshipping stores. I do dropshipping. But I still prefer to have a stocks. May sarili akong store, may sarili akong products. Bakit? Because I can personalize. I can secure. Alam ko na maayos ko ipapack. Maayos yung mga products. I can place a thank you card, a letter, or, I can attach of me dun sa products ko. And I am sure na maayos yung quality ng product. Kasi kapag dropshipping, I'm not saying na pag dropshipping low quality, no. Maayos naman yung mga dropshipping companies. Though, there are times, since hindi naman natin control, minsan ang mga napapadala is may defect, or hindi gumagana. Di ba? Mga out of control natin yan kapag dropshipping. So, of course, makaka-receive tayo ng mga complaints sa mga customers natin na yun naman yung dapat nating sagutin din. And yun, dahil nga wala tayong control, syempre kailangan pa natin kausapin yung supplier natin, bakit ganito yung pinadala nyo? Ganyan, ganyan. And if ikaw yung tipo ng seller na sobrang OC, diba, na sobrang importante sa'yo yung customers, yung sinasabi ng customer na gusto mo lahat 5 stars. But by the way, guys, okay lang magkaroon ng 2, 3 stars, 1 star. Normal yan, diba? Wala naman perfect. Pero kung ikaw yung parang sobrang OC na gusto mo laging maganda yung sinasabi ng customers, tapos one time, mali yun na padala, sira, or di gumagana, sobrang may stress ka nun. Sobrang may stress. Kasi nga, wala kang control. Not like if on-hand mo yung product, you're sure na test mo yung product, alam mong maayos, diba? So, yan. Yan lang, yan naman. So, it's up to you. You can really test. You can try to have your own products and you can try to, dropshipping. But, ito kasi yung ako naniniwala ako na if you want to be successful in business, dapat may control ka. Dapat may oras ka. So, yun. If you want this long-term, dapat may time ka. Dapat may oras ka. So, yun yung isang mga mistakes kasi minsan bakit may mga nagpe-fail na businesses? Kasi hindi binibigyan ng time. Hindi binibigyan ng oras. So, if you really want to do business and be successful, you need to dedicate time din sa ginagawa mo. Yan. Yan naman yung mga lesson learned natin. So, yan.
Yan, from Mayet, tama po, ang kamag-anak sa iba bibili, hindi sa product mo. Di ba, Mayet, ang saklap nun. Ano ka, may binibenta kang ganito, ganyan, di nila bibilin yan. Gusto nila free. Most of the time, ganyan. Gusto nila free taste and all, sila bibili. Pero, maswerte tayo kapag yung meron tayong mga kamag-anak, kaibigan na all out yung support. Sobrang saludo naman ako sa mga ganun. Mga kaibigan na sila pa yung sobrang excited. Sila yung nagbebenta for you. So, yan. Yan naman. Sobrang blessed naman tayo sa ganyan. Yan. And from Malubag. Hello, watching from Dubai. Yun. Hello. Ayan, medyo dumadami yung questions natin. Okay. Facebook user. Daming Facebook group na direct supplier pero ang price niya parang reseller price na din. True. Kaya you need to check kung supplier ba talaga siya or reseller lang. Of course, ang dali kasing sabihin na direct supplier ako eh. 'Di ba? Siyempre, of course, ano yun eh, marketing strategy niya yun. But, tama ka doon, minsan, reseller lang talaga. So, you need to check. But, I am blessed that I know Seller Gateway that can, give you factory price items. So, you can check Seller Gateway. And actually, speaking of Seller Gateway, we have a webinar on Wednesday. So, you can, wait and check out the webinar on Wednesday with Seller Gateway. Yan. Para if you want then, pa-import ng products or you're looking for factory price items, yan. Sa Wednesday yan. Di ba, in-announce ko na din. Di pa pala yung sure. Pero dahil na-announce ko na, Sir Carlo, baka naman, matuloy. So, yan. So, be careful lang din talaga with the suppliers. Again, check nyo lang talaga. And ito, what would you recommend sa mag-start pa lang sa ganitong industry? Niche ba or dropshipping? Thanks. Ayan. Ito. Depende kasi yan sa budget mo din. But ako, and sa sa experience, let's say, ang dropshipping kasi, may dalawang klase yan, manual and automated. Pag manual, yan yung babayaran mo muna, yung supplier, bago nila i-process yung orders mo. But with automated, like Bilis Benta and Dropify, yan sila, magsasubscribe ka, merong upfront subscription fee, okay, per category, gagawan ka nila ng store, Lazada or Shopee store, then kapag nagkaroon ka ng orders, then nila ipaprocess yung orders mo. Okay? So kahit ilang orders ka, pa-process nila yan. Not like with manual, you need to pay first bago nila i-process yung orders mo. So, ayun muna pala yung dapat mo malaman. And next na dapat mo malaman is, marunong ka na ba ng dropshipping? Alam mo ba yung dropshipping? Yun. Alam mo ba paano magbenta sa Lazada? Paano magbenta sa Shopee? Ganon. And for niche store naman, yun, like what I said, you need to know sino ba yung audience mo muna. 'Di ba? Audience mo, sino yung target audience mo, ano yung problem nila na gusto mong solusyonan, then you decide. 'Di ba? So, for me, I really cannot recommend kung saan ka mas maganda mag-start, but it's really, the answer will really, depend sa'yo. So, kung alam mo naman na kung sino yung target market mo, you have funds naman available, then go with niche for me. Then, dropshipping. Diba? But, if you want muna mag-test ng mga products, if you want to test products muna, then, dropshipping, maganda yan. Kasi pag dropshipping, dun mo matatest eh. Marami silang, diba, products. They have assortments. Then, from their assortments, doon mo malalaman na, mabenta pala yung bedsheet, no? So, then yun, baka from there, magbenta na nga lang din ako ng bedsheet ko sarili. Diba? So, yun pala. If you want to test products na
hindi masyado mahal yung ilalabas ng pera, then maybe you can try drop shipping first. Then, but if alam mo na talaga sa sarili mo, ito yung gusto kong market, ito yung gusto kong product, then go with niche. Yan, ganun. Ganun yung advice ko sa'yo. But, again, it's up to you po. Yan. And, saan ang question? From Joy and Galaura. Late na po ako. I'm not sure kung nabanggit na po kanina nung nag-uumpisa po kayo, paano or saan nyo po nakuha yung first few customers ninyo. Okay. Saan ko nakuha? Sa Facebook talaga, madalas. Ay, sa page. Yan. And ano kasi ako, ma-post talaga akong tao eh. So, if I have products, talagang pinopost ko siya. Alam ng tao na online seller ako. Kaya nga minsan nagkaroon pa ng time eh, parang may ibang tao nagagalit na post daw ako ng post ng products ko, benta daw na ba. Sabi ko nga, kaya nga online selling eh, online seller ako, saan ko ipopost? Malamang sa online, 'di ba? At sa Facebook lang 'yun. So 'yun. And ayun nga, and I am blessed that my friends and relatives are very supportive sa lahat ng ventures na ginagawa ko. So, kapag meron akong nilabas na products, nisusupport kagad nila 'yan. So, minsan binabraso lang, uy, sige na, tikman mo naman to. Ganyan, tapos mag-feedback ka. So, yan. So, ganun yun. And, kapag may nilalabas akong products, meron akong designated marketing budget. Like, I give away products talaga. Kasi nga, dahil nga, mahirap tayo minsan makahanap ng, bibili talaga ng products natin. Nagbibigay ako. Like, yan, pa-thank you, and sana magbigay ka din sila ng feedback about our products, ganyan. Tapos yun, from there, word of mouth na lang. Siyempre, magpo-post sila, po-post ko din na nag-thank you si ganito, ganyan. So, ganun. Nasa Facebook lang talaga. And ayun nga, yung if you are a seller, you need to build your profile din na yung credibility mo as an online seller kasi titingnan yan malamang ng mga customer mo eh, 'di ba? Kaya mas madaling minsan makabenta kasi kilala pala siya sa ganito, ganito pala siya. So, mas mapi-feel nila secured na kapag nag-purchase sila sa'yo, maayos yung profile mo. So, syempre, kung nag-post ka, tapos may benta ka online, tapos may kita nila, profile mo, puro jeje, sorry, I'm not against any jeje dito, but, I mean, di ba, gano'n yung mga post na puro rants, puro memes, puro kung ano-ano. Do you think the customers can trust you? Mapapapayag mo ba silang bumili sa'yo when they check your profile? Of course not. Diba? So, magdadalawang isip pa yun, kung legit ka ba talaga. So, you need to start then building your own profile. So, yan. Di ba ikaw din, kapag bibili ka online, chine-check mo yung profile ng seller, tapos minsan makikita mo, picture lang, tapos wala mo siya nakikita, puro quotes, ganyan. Minsan nagda-doubt ka, feeling mo bogus or what, diba? So, yeah. Yun. Ganun. Sa, lang din, Facebook. I hope nasagot ko to. Hindi kasi ako ma-ads. Hindi ako kasi magaling mag-Facebook ads. Kaya, hindi ko sinabi na mag-ads. Kasi unang-una, hindi ako marunong. Though, si Coach Mariel, tinutulungan naman niya kami. Pero, yun nga, naniniwala kasi ako sa organic way of selling. So, organic. But then, of course, Facebook ads is very helpful. Google ads, sobrang helpful yan. But kasi, you need to study talaga those skills. And sa ngayon, nasa level pa rin ako na inaaral ko yung mga yun. And sabi nga nila, if nag-work naman sa akin yung strategy ko ngayon, I want to muna talaga, parang master kung ano yung ginagawa ko ngayon, then add ako ng panibagong skills. So, yan. Or I will let someone do it for me instead. Diba? So, yan. Yan, sana Joy, nasagot ko yung question mo. Sorry, sobrang haba. Ang daldal ko. At sana nasagot ko. So, from Francis Bon Barcelon, which platform is better for e-com, Lazada or Shopee? Planning to do drop shipping in the future. Thanks and God bless.
Ayan, madalas tong tanong naman din talaga, no? I've been doing Lazada since 2015, but recently lang ako nag-try mag-Shopee. Kasi I have this thinking na kapag Shopee pababaan ng presyo, mataas ang price war. Not like with Lazada. Ang market kasi niyan, yung mga mga middle class, yung mga social, ganyan. Ganon yung thinking ko. But madaming factors that you need to consider. Ang bawat platform may kanya-kanyang weakness and strengths. So you need to check that and see kung ano yung fit sa'yo as a seller. Okay? But for now, sa akin kasi, I really nakafocus pa rin ako sa Lazada. But yun nga, eto, slowly, I'm trying to learn Shopee. Mas madali kasing mag-create ng store sa Shopee. Not like with Lazada na may lorikit, may mga kung ano-ano. But with Shopee, walang lorikit eh. Description lang, product, okay na, may store ka na. Kaya nga, bilis gayahin ng mga products sa Shopee actually. Doon nagagaya din naman sa Lazada, pero mas talamak sa Shopee actually. So, you really need to check yung product mo din, kung saan siya mas magiging mabenta. If pang Lazada or Shopee ba siya. If pang masa or kaya siya ng pang, ibang level, then go with Lazada. And ayun nga, check mo yung platform kung ano yung mas makifit sa'yo. Like, gusto mo ba mabilis yung payout, then go with Shopee. Kasi yung Shopee, once na na-deliver na yung product, mabibigay na agad sa'yo yung payout. Not like with Lazada, you need to wait for a week before you can get the money, something like that. So, mga ganon. You need to study yung mga platforms, diba? Ayan, with the dropshipping naman, di ko pa na-try ang Shopee sa dropshipping. Lazada pa rin, ang natatry ko pa lang. But, based naman dun sa mga nakikita kong reviews and sa mga friends ko na din na nagda-dropshipping through Shopee, maganda naman yung results sa kanila. So, ayun. So, you may, want to try it yourself and see the result for yourself as well. So, yun. Ayan, thank you, Francis. And kay Miss Mayat ulit, kung seller po ay naka-dropshipping, paano po niya malalaman na ang product na i-deliver ni dropshipping company ay walang issue? Ito, sad to say, when the dropshipping company ship out your products, hindi na sila naggagawa ng quality check. Parang ganon. Parang they will just, pack and ship. Ganon. Yun yung isa sa mga cons ng dropshipping. Okay? So, isa yan sa mga cons. So, yun na nga, pag nangyari naman yun, all you need to do is, of course, to address the concern ng customer na, yun nga, mali or sira yung product, and then you can just, replace it, contact your dropshipping supplier, and ayun, ganon yung mangyari. So, isa yan sa mga cons, Miss Mayet. Yan yung isa sa mga cons ng dropshipping. So, ayan. But, based on my experience naman, very rare yung na-experience ko na ganun. Though there are some dropshippers na, well, madalas nga nila na-experience, but then again, that's the consequence of being a dropshipper. So, yun. Kailangan mo lang i-address or, yun nga, report mo na lang talaga doon sa dropshipping supplier mo. So, yan. Ayan. Ano pa? Yan. So, shout out to Miss Net Samaniego. Hello po. Good evening. Good evening na. Ayan. And from Facebook user. So, sino kaya si Facebook user? What is a good budget to start this kind of business? Ito, lagi kasi itong tinatanong, no? I really cannot give you a specific amount, like a budget to start, but at least if you want to start a business, at least you must have at least, sabi nga nila 3 to 6 months, but actually dapat 6 months to a year yung budget mo. So let's say
balak mo is 5,000. So, 5,000 times 6. So, 30 to, ano ba, yan, 30 to 120K. Basta parang something ganun. Depende. Yun nga, 6 to 1 year na budget. Depende sa products mo. 'Di ba? Depende sa product mo. Hindi pwede kasi na last money mo na 'yan. Hindi pwede na pinangutang mo pa. Okay lang mangutang, 'di ba? Basta sure ka na, doon sa item na ibebenta mo. But then, yun nga for me, yun din. You should, parang sabi nga nila, pa nag-i-invest tayo, dapat alam natin yung kaya natin na mawala. Yung kaya lang natin mawala. Ganon din sa business. So, yun. I really cannot provide a specific amount, but a good start, siguro dapat at least you have like, 6 months to a year budget. Yun. Ba't ganun kalaki? Of course, kasi hindi naman, sa umpisa, hindi naman agad mababalik yan. Yung ilalabas mo na money. Yung reality, yung real talk na hindi naman agad ikaw makaka-ROI. Sobrang tagal, lalo na kung sa legit and ethical way mo yan gagawin, 'di ba? So, yun, ganon siya. But, to give you lang an idea, we have one student inside their mentorship. She was able to start her business with 1,500 or 700. Ayan. Ang binibenta niya is yung mga spray mist. And then, nag-start lang sa 1,500. And then, hanggang pinaikot-ikot-ikot niya lang, dagdag, paikot lang ng money, hanggang, yun, naka 6-figure naman siya sa mga binibenta niya. So, yun. So, hindi naman kailangan agad malaki. But of course, depende yun sa product mo. Kung ang product mo, gusto mo air fryer, of course, mas mataas ang cost of good niyan. 'Di ba? Gusto mo Himalayan salt lamp, mataas din. Medyo yung cost of goods yung doon. So, yan. So, Facebook user, I hope na nasagot ko to. So, yan. Yun. Yan, very helpful. Thank you po. Ayan. What's Jeje? Miss Nanette, Jeje, yung mga Jejemon daw, yung mga pose, yung mga ganyan, hello pose, yung hello nila may W, tas yung po nila may POWZ, mga ganon. Yung mga Jejemon daw. So, yan. Yan. Sam, planning to enter the e-com industry po, is it better to apply as virtual employee sa online seller or as virtual assistant, find an e-com with trial period, or just jump into the water and start a business? Bakit ka pa magiging empleyado? Pwede ka naman na maging negosyante. 'Di ba? Well, iba-iba kasi tayo ng risk appetite. But ako kasi, lagi akong go lang eh. I always try, and I want to see agad. If magkamali, if mag-fail, edi nag-fail, then next. 'Di ba? I want to try. Ba't pa ako never ko naisip na yung sarili ko maging empleyado. Kaya sorry, baka akin lang naman yun. So, bakit pa maging empleyado? Pwede naman ako maging owner and mag-test ng products ko. So, yun. Try lang ng try. Test lang ng test. Hindi naman kailangan big time agad yung pag-test mo ng products eh. So, mag-start ka muna, small quantity. Then, kapag naging okay, nag-boom, tuloy-tuloy mo na. Diba? Ayan. So, sabi ni Rome, based on my experience, hindi advisable yung mga fragile items sa dropshipping. Maproblema siya kapag hindi masyado maayos ang packaging ni supplier, plus yung mishandling pa ni courier. Daming return and refund requests. Exactly. So, yan nga. Kaya hindi rin ako masyado nagbebenta ng mga fragile items online. Though, itong namin, G-printer, talaga, Metro Manila ko lang siya binibenta.
pag meron ako mga customers about Laguna or Bulacan, chine-check ko kung may schedule ako. Yan. Kasi mga kamag-anak naman kami doon, so road trip na din. Tapos, bisita sa, relatives. Doon ko parang, meet tayo sa ganitong lugar, then de-deliver ko, ganyan. Pero as much as possible, hindi ko siya pinopost sa Lazada. Kasi natatakot ako na masira. Hello, mahal kaya nito? Tapos, sira lang yung box, lasog-lasog, manakawan pa ako, yung mga ganun. Yan yung takot ko naman minsan. Kaya, hindi ako masyado nagbebenta ng gadgets, mga machines online. But hindi ko naman kayo discourage, because again, it depends on your packaging din naman. Kasi yung dami rin naman nagbebenta ng mga yun nga, air fryer, mga griller online, 'di ba? Okay naman sila. May kakilala din ako nagbebenta ng mga PCs, okay naman. So, yun, depende lang din talaga. Yun lang, mataas nga talaga yung risk. So, you need to be prepared dun sa mga consequences na yun. 'Di ba? So, yun. Ayan. So, ayan. Yan. Yes, Coach, thanks for all the valuable tips. Follow up po, paano nyo po na-manage or overcome yung overwhelming task being an online seller like creatives, product listing, marketing strategies? Did you outsource this task when you started po? Good question to, Joy Ann. When I'm starting, ako lang lahat yun. Ako yung gumagawa ng creatives, ako nagpa-product list, marketing strategy, ako lang din yun. But then, habang tumatagal, and yun nga, kung kumikita ka naman na, and kaya mo na mag-outsource, di ba, may budget ka na, why not hire someone to do it for you para may magawa ka pang iba, makapag-isip ka pa, makapag-product research ka pa, 'di ba? Because yun din yung sabi ng mga coaches ko, if you really want to be successful, 'di ba? Hindi mo pwedeng akuin yan lahat. Kailangan may gumagawa niyan for you para meron ka nagagawa pang mas mahalaga na bagay. So yun, di naman agad kailangan mo i-source yun. Ano yan yan ang pain ng mga nag-startup, ng mga newbies, na ikaw talaga lahat gagawa. You need to manage your time lang muna talaga. Like today, I will do the creatives from this hour to this hour. Diba? You just need to manage your time properly. And then you need to have like, etong araw na to, puro marketing lang ako. Post sa social media, share and all, ganyan. So, ganun. Manage your time lang talaga para hindi ka overwhelmed. Meron kami isang student sa dropshipping masterclass. Nakakatuwa nga sila eh. Kasi may checklist sila ng task nila for today. Like, ito, Monday, ito yung gagawin ko. Tuesday, ito naman. Thursday, yung mga ganon. So, you can also do that. Make a planner. Ano lang muna, take it one step at a time. And then, kapag kaya na, kapag may budget na, hire ka na lang. Diba? Umpisahan mo with creatives. Kasi yan yung nagtitake ng so much time eh. Yung pagde-design. So, yun. Hanap ka ng magaling na GA, graphic artist, diba? Or if meron kang kapamilya na magaling mag-design, hindi mo naman kailangan magbayad agad. Let them do the design and photo editing for you. So, yan. Yan lang. So, I hope, Joy, nasagot ko yung question mo. And from Miss Jolly, try new thing and learn from it. Exactly. Try and learn. Yun naman lagi. Tayo kasi, which is totoong nature naman yan ng tao, takot kasi tayo mag-fail. Ayaw natin magkamali. Takot tayo, which is very understandable kasi lalo na ngayon, very uncertain yung mga nangyayari sa buhay at sa mundo natin. Lalo na we have limited funds, ayaw natin malugi, ayaw natin masayang yung mga perang pinagpaguran natin. Kung sino bang may gusto nun. But kung hindi ka tatalon, hindi mo itatry, hindi mo malalaman. Hanggang what if ka lang. Diba? Not like, sinubukan mo, ay hindi nag-work. Then, at least from there, makakabuo ka na uli ng plan.
what's your next step? What's your next plan? 'Di ba? So, hindi yung hanggang plano ka na lang. Gusto ko tong ganito, gusto ko magganyan, gusto ko magganito. Kaso baka, kaso kasi. 'Di ba? So, puro tayo gano'n. Magto-2022 na, nandun ka pa rin sa stage ng gusto ko, kaya lang kasi. 'Di ba? Nandun ka pa din sa point na yon. So, for me, talunan mo na yan. Kung mag-fail ka, okay lang yan, normal yan, then next. Sabi ko nga, ang alphabet, ang letter Z, pwede pa yan parang Excel, may A, B, A, C, A, D, mga ganyan. Lahat yun, pwede mo, ang dami mo pwedeng gawing plano or steps. But of course, kapag umabot ka na ng A, A, B na plano, ibig sabihin may mali na, hindi na para sa'yo yun. So, you need to check, ano din ba yung mali, ba't hindi nagsasucceed yung business mo, 'di ba? So, yun. Maka pinipilit, pero hindi naman para sa atin. Oops, hugot ba yun? Ayan. So, dropshipping, no breakable, matutulis with liquid and madaling ma-expired na food based on experience as virtual assistant. Uy, thank you dito sa pag-share na to. Yes, eto din. Isa din to, kasi na-try namin magbenta ng liquid soap. Ay, sobrang hassle. Kahit na gaano kaganda yung pagkabalot mo, sabi ko nga sa inyo, kahit gaano pa kakapal yung packaging mo, at gaano ka, ilang ikot ng fragile tape yung ilagay mo sa pouch mo, kung balasubas talaga yung mga nag-ship niyan, wala, may mga mangyayari at mangyayaring di talaga maganda. Kaya, yun talaga, risk talaga yun. So, plan A, A, B na, wala pa rin improvement. Pwede ba yun? Ayun na nga. 'Di ba? Pag nasa ganun ka na, plan A, A, B na, wala pa rin improvement, syempre, check mo na. Pa rin, pinipilit mo pa din. But, based on my experience, one thing I learned is that, not to sound religious, is that, si God kasi magaling talaga siya eh. Alam niya yung plans niya para sa atin. And, minsan, pilit tayo ng pilit, gawin yung isang bagay, pero hindi kasi yun yung gusto niya para sa atin. Pero pilit ka ng pilit, diba? Sinabi na nga niya, wag ka dyan, dito ka. Pero pilit ka pa rin pilit. Kaya patuloy ka pa rin nagkakamali. Patuloy ka nahihirapan. Patuloy ka nagpe-fail. But then when you listen dun sa sinasabi ni Lord na, alam mo yun, na next na, dun ka na sa iba, wag na yan. Bitawan mo yan kasi I have something better and good for you. Alam niyo, nung ginawa ko yun, nagtuloy-tuloy talaga yung blessings. Kasi yun yung gusto ni Lord, diba? So, sa bawat umpisahan din nating business, always consult yung creator for me. Consult the universe. Actually, not the universe, the creator of the universe. If this is really for you and what is really for you. Yun. Because sabi nga, 'di ba? If you put God first, everything will follow. Everything will fall in its proper place. So, yan naman yung belief ko. So, 'di ba? Medyo naging preaching. So, ganun naman yung sa experience ko. So, malay nyo naman, di ba? Baka kasi pilit ka ng pilit na ito yung gusto mong ibenta. Hindi na nga bumibenta, pero sige ka pa rin. Try ka na ng iba. Di ba? Nag-ads ka na and all. So, minsan wala naman yan sa item. Wala naman yan sa'yo. Minsan kasi mga tao lagay, hindi ako makabenta, hindi ako makaganito. Minsan kasi wala naman yan sa wala yan sa'yo. I think wala sa'yo. Minsan nasa product na rin talaga. Baka hindi yung kailangan nung audience na gusto mo. Diba? So, yan. And last na, from Nanette sa Maniego, thanks for sharing your experiences. I'm trying to learn e-commerce. Mahirap na masaya. Marunong na ako gumawa ng lorry kit. Yun. Diba? Pag Lazada seller ka talaga, tapos nakagawa ka ng lorry kit, feeling mo, nag-graduate ka ng masteral. Yan. Lorry kit for the win talaga eh. Yan talaga yun.
isa ka ng ganap na Lazada seller kapag nagawa ka ng lorry kit. Sa mga hindi pa nakakaalam, what is lorry kit? Yan po yung nakita nyo sa mga Lazada stores, yung photos when you click on product description. Yan, yun. Ayan, and pinaghahandaan ko yung mentoring. Oh, ayan. Oh, actually, speaking of, of mentoring, 'di ba? Ayan, speaking of mentoring, Miss Nanette, dahil, tawag dito, 'di ba, we opened the cart kasi nung Friday. Sabi kasi namin, aagahan namin para sa 8-8. Kasi nga Sunday yung 8-8 and we really don't work on a Sunday because it's our Sabbath day. So, naka-receive kami ng messages na nahirapan sila makahanap ng partner or, yun nga, kabogo nila. So, we extended it. Actually, if you receive my email, we extended it until Wednesday to give more time for you to look for a partner. So, instead of paying 35,000 for our mentorship program, it's only 17,500 today until Wednesday. So, until Wednesday na siya to give more time for you to, look for your pair. Malay mo, yung ka-pair mo, yun pa yung maging business partner mo. Like what happened to our students na nagkakilala lang din sila because naghahanap sila ng pair. Then, ngayon, naging business partners na sila. So, yun. So, inside our mentorship program, you're not just going to learn about how to sell in Lazada, but of course, we're going to teach you about branding by Coach Walter Rogon, copywriting by Coach Mark Darwin Balaswit, Facebook ads by Coach Mariel Ciano, and website optimization or creation by Coach Kat Arbis. And sa mga nagtatanong if pwede ba to dun sa dropshipping, don't worry because inside our mentorship program, kasama na yung dropshipping blueprint. You have a lifetime access for the dropshipping blueprint. Inside our dropshipping blueprint, nandun yung masterclass ko ng dropshipping last time. So, may mga may videos doon to watch on how to do dropshipping. Kaya yung sa mga nagtatanong about our dropshipping blueprint, our dropshipping blueprint kasi is 5888 diba? So, konti na lang idadagdag mo, 17.5. So, sorry, mahina ako sa math. So, parang magkano na lang, diba? 17.5 minus 5,000. So, parang mga 12K na lang or 11K yung i-add mo. Nasa mentorship ka na. But for this BOGO promo, you only have 6 months access doon sa program. Then, if you want to extend pa for a year, then you just need to pay the half on the 6th month to extend your access dun sa program namin. So, you still have time to save money, diba? For another 6 months. So, yan naman. Yun. So, sa mga nagtatanong about the dropshipping blueprint, baka naman, diba, instead of just paying for our dropshipping blueprint, you may want to, upgrade with the mentorship. Total kasama rin naman yun doon. Hindi lang yung dropshipping yung matututunan nyo, but how to, find your product, how to start your own store, how to stand your own brand, how to do copywriting, how to run ads, diba? And kung ibang level yung gusto mo, how to create your own website. So, yan. And if you're looking for a partner, if you're interested with this promo, just, message our page. Yan nga, kanina si Z and si Danny. Nandiyan pa ba si Z kaya si Danny? Yan, comment naman kayo. So, ayan. I-assist nila kayo. To get a pair. So, sila yung kupido. Sila yung kupido na naghanap ng mga pair. So, there. Ayan, 'di ba? So, sabayan natin yung sale ni Lazada hanggang August 12. So, hope you can find your pair and see you inside our mentorship program. But from Sir Howell Villadolid, yung question daw niya, if may Lazada store ka and meron ka ding Facebook page, if may customer na nag-order through Facebook page, is it possible to fulfill the order of the customer using your Lazada store? Any advice?
Actually, may mga gumagawa nito. Ang tawag dito is self-fulfillment, self-order. But this is very dangerous. Lazada can detect it, and nasa policy naman yan ni Lazada na bawal. So I really don't recommend. Though may gumagawa, but it doesn't mean that other people can do that. He can also do that as well. If mahuli ka ni Lazada na ginagawa to, they can deactivate your store. And once they deactivated your store, yung payment, yung payout na meron sa store mo, naka-hold din yun. So, better not do self-fulfillment. Marami nang na-deactivate na store. So, wag ka nang makisali pa, if ever. So, yan lang. Ayan. So, for me, no. So, basically, no. For me, this one. Yan. So, ayan, sa mga Lazada sellers, you need to read the policy ni Lazada, lalo na doon sa mga, ano kasi yan yung pag-fulfill ng orders na ganyan, it falls under, tawag dito, fraud, fulfillment fraud ni Lazada. And kapag naka-earn ka ng non-compliance points, yun na, pwedeng ma-deactivate yung store mo. And marami na nangyari niyan. Ito nga ng karaan, di ba, nag-mass deactivation nga yung Lazada, dami nagalit, daming ano and all. So, ayan, para hindi ka na lang din mamoblema sa ganun, just follow the policy ni Lazada. If ever naman na may mag-order sa Facebook page mo, 'di ba? Then direct them na lang dun sa store mo. Tell them, ito po yung link. Pwede po kayo mag-order dito. So, gano'n naman. Kasi ako naman din sa page ko, gano'n eh. Pinopost ko yung link ng Lazada store ko. Kasi doon na lang sila bumibili. So, ayan. Or, if in case na, talaga, hindi sila marunong, ginagawan ko silang voucher. Babayaran muna nila ako, then gagawan ko sila ng voucher. Tapos yung voucher na yun yung kiklik nila para, yan, automatic na makakabili na lang sila. Kung hindi talaga sila marunong mag-Lazada, mag-order yung mga kung ano, paano pa nila i-browse. So, yun. But, no to self-fulfillment. Self-order. Ayun lang, Sir Howell. So, yun. I know may mga natuturo nito, pero I really don't teach and I really don't recommend. Okay? So, yan. Ayun, so sabi ni Danny, comment lang daw doon sa Facebook if you're looking for a partner. Okay, so yan, si na Danny and si Z. So again guys, legit si Danny ka. Si Danny ka and si Z. Legit yan. Ano sila? Admin po namin sila. They are our social media managers. So, ayan. Sila po yung mag-aasikaso ng pairing for you. So, yan. Sila po yung nakakausap nyo sa page namin. So, we have page admins. So, yan po. Ayan. So, guys, yun lang naman. I really hope that you really learned a lot today. I will try to do, I'm not sure if kaya ko pa bukas, but kasi nga, medyo busy din. But I will try to do another live. Let's talk about naman dropshipping again tomorrow. Because may mga questions pa about dropshipping naman. So, hindi ko sinasagot ngayon yung iba kasi tayo ngayon what's e-commerce muna kasi mahabang usapin din yung dropshipping. So, try ko tomorrow or anytime this week naman to share about yung dropshipping, what's the pros and cons, ano ba ang manual and automated, 'di ba? Bakit may subscription fee yung mga dropshipping company, ganyan. So, let's try to talk about it tomorrow or anytime this week. Tingnan natin yung schedule. But, yeah, I will try to continue giving you mga learnings, knowledge. Ano ba yung tawag? So, yun. Okay, last na. From Mark J. Escudero. Hey, ma'am, question lang po. May nabasa akong memo sa BB is bilis benta na bawal gamitin ng sponsored tool. Ano po kaya yung sponsored tool at saan po makita yon?
hindi ko pa nababasa yung memo na to. So, I'm not really sure kung ano yung terms, bakit bawal. Sponsored tool kasi yan yung mga sponsored discovery and sponsored affiliate. Hindi ko alam bakit bawal, pero kasi nakagamit naman kami nito before. Hindi ko pa lang siguro nabasa yung memo na nabasa mo, but let me try to check my email first. And ayun, sagutin ko na lang siguro to later. But the sponsored tools are the sponsored discovery. And ayun nga, sponsored discovery, sponsored tool. Makita mo siya sa marketing center, sa Lazada Seller Center, marketing center, and then sponsored solutions. Okay? So, doon mo siya makikita. But let me check my email first. Hindi ko talaga to masagot if bakit bawal pa. Hindi ko pa kasi nakikita yung memo. But, balikan kita rito, Mark J. Sagutin ko na lang to via YouTube, sa YouTube. So, ayan. Thank you for your question. Ayan. So guys, alam ko gutom na kayo. Dinner na. So I really hope nakapag-share ako sa inyo ng nasagot yung ibang tanong ninyo. And if you still have any questions, you can just email me at trixie@sixfigureecom.com, or yeah, you can just message our page, or yan, message lang kayo. Medyo matagal lang mag-reply, but I will really try my best to answer. Ano lang talaga, medyo busy lang. But yun nga, sasagutin ko naman din yan. Yeah, ayun. So, thank you guys. Have a great night. Thank you. God bless. Goodbye. Bye-bye.